So what's up you guys, today mag-unboxing tayo ng bagong pyesa KOU GP Warrior. Ito, buksan natin. Elbow na KOU face sticker. So sa mga nagtatanong saan ko nabili, i-up ko na lang yung Facebook account niya dito. Yan. Yan, dito siya nabili. So ngayon sa ating canister. Yan. So, KOU GP Warrior. So, sound check natin ito mamaya. Kapit lang natin ito. Tapos, labas natin yung motor. Tapos, sound check natin. So, yun, let's go. So, yun, sound check natin. Doon lang, hindi natin pwede piritin talaga ng gusto kasi madaming kapitbahay dito, madaming magagalit. So yun, peace out. So yun, hanggang doon na lang. Bago tayo mag-end ng vlog, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Rainier Sumalbag, shoutout kay Jonas Atilano, shoutout kay Yina Stalwart, shoutout kay Jan Edimnielaino, shoutout kay CJ Soryaga, shoutout kay Harold Kim Lazaga, shoutout kay Ben Santos.